post tabs. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Ang buhay natin sa araw-araw may kanya-kanyang aw. Minsan, dala ng edad. Agoy! Kahit bagito, hindi exempted dyan. Basta't nagbabanat ng buto, panigurado. Kahit nga kung banat ang buto sa araw-araw ng pagmamaneho, rain or shine, sa tindi ng traffic, buti na lang pagdating sa bahay. Nandyan si Commander. Unang hagod pa lang, naninuot na ang init at lamig. Dama agad ang ginawa. Tipong instant pero long lasting. Nakakawala ng pagod. At ang bango pa, in fairness. Yung sakit ng katawan, normal lang yan. Sa ating kumakain ko sa ka. Kaya nga may pau. Go lang ang go bro! Dahil walang pau. Sa pau. Good morning po sa inyong lahat. Heto na naman ang usapang pangkalusugan at usapang Aldrich. So nagtataka kayo ngayon bakit Wednesday pa lang nandito na kami ngayon. Napapanood nyo live na live sa Channel 44 Highland TV. Siyempre, live na live po kami ngayon. Simula sa araw na to, magiging Wednesday nyo na kaming mapapanood, 9 to 10 a.m. So samahan nyo kami hanggang mamaya. Makakasama ko pa rin ang ating doktor ng bayan, Dr. Jose Ursua, at siyempre si Sir Jomar Estrera. Sa puntong ito, marami po tayong mga katanungan sa kalusugan, kaya itanong nyo na kay Doc, sa doktor ng bayan, Dr. Jose Ursua. Doc, first and foremost, baka gusto mong bumati sa mga taga-pakinig at nanonood ng RNG Luzon at sa Highlands TV. Magandang umaga po sa kanila lahat. It's Wednesday and usapang Aldrich. Good morning po, Sir Jomar. Good morning, Doc. Good morning, Ma'am Cynthia. And thanks for having me. Maraming salamat din, Doc. At syempre, live na po tayo ngayon. Umpisa ngayong araw na to, mapapanood na tayo every Wednesday, 9 to 10 a.m. Exciting, ano? Oo nga, Doc Gusto nyo ba ating simulan? May first question dito, tanong. Ang tanong ay galing kay Annalyn ng Ilocos Sur, Santo Domingo. Doc, dahil una, nagkaroon daw siya ng pneumonia, tapos gumaling. May chance bang wag ka pneumonia siya ulit? Opo, kung ang cause ng kanyang pneumonia ay bacterial at maraming umiikot na bacteria, kung wala siyang bakuna, dahil for example po, ang available na bakuna na na-receive po nila ay strep pneumoniae, as the name implies, no? Yun ang kanyang causative agent. Kasi alam nyo, ang pneumonia, may etiologic agent o causative, yung parang the microorganism basis of disease. Dinatawag na. So, pwede pa rin siya magka-pneumonia, sir. Kaya kahit na pneumonia ka, kasi ang bacteria, mahirap tayong gumawa ng antibodies against them. Kaya pwedeng maulit-ulit for as long as bumaba resistensya, na-expose ka dun sa organism na yon. At marami pong mga microorganism sa paligid. Meron yung taga-ospital na microorganism, meron yung community-acquired na organism, at saka again, gusto ko emphasize, iba-iba po ang tao, may extreme of ages, mga risk factors to have pneumonia, sir. Kung the very young and the very old, they are at risk of having this disease. So, kailangan pala, Doc, para hindi pa ulit-ulit ang
pagpunta sa'yo ni pneumonia, pag-acquire mo ng pneumonia, eh dapat malakas parati ang ating resistensya. So kinakailangan natin uminom ng mga supplements, mga vitamins at syempre, healthy dapat ang diet natin. Sir Jomar, di ba meron tayong super capsule na punong-puno siya ng ingredients? Yes, yan po ang ating Aldrich BioClone Super Capsule para sa inyong immunity, beauty at saka vitality. Maari pong iwasan ang mga sakit at palakasin ang ating katawan sa pag-inom ng BioClone Capsule. Next question, Doc. Galing naman ito sa kay Cheryl ng Isabela. Ang tanong, Doc, kasi yung mother niya namatay sa breast cancer. Ngayon, siya medyo natatakot siya. Wala naman siyang nararamdaman, pero gusto niyang maging double safety lang. Paano niya malalaman or paano ba madadiagnose? Kailangan ba may maramdamang sakit? Kailangan ba regular na magkonsulta sa naintindihan ko. doktor? Opo, mabutit medyo meron siya pong realization o sabihin na nating pinansin niya yung kanyang sarili dahil sa naging basta proven na breast cancer yung mother niya. Mataas po ang chance na pati siya rin ay magkakaroon. Kasi ang talagang pinaka-source ng breast cancer ay hindi yung porke na pisil-pisil ka o nasagi-sagi yung breast mo. It's really genetic. So kung ang nanay mo ay nagkaroon ng breast cancer, kaya may dahilan talaga yung tumawag o nag-text sa'yo o nag-question sa atin na yan. Dahil genetic po, you have to look at your progeny or your parent, no? Kung may cancer yung mother mo at anak ka niya na tunay, magkaka-cancer ka rin for sure. Mataas ang chance. Kaya yung iba, sa takot nila, pag namatayan sila ng mother sa cancer, they really monitor themselves. So, that is to answer the question. Anong gagawin niya? Monitor, meaning pwedeng initially self-breast exam, pwede rin yung doktor, yung sasalatin yung breast as a part of medical examination, surgical screening, medical screening for breast cancer. Nandiyan ang mga imaging technique, may ultrasound, meron din pong yung tinatawag na X-ray mammography. Alam nyo, merong mga nangyayaring ganyan na isang artista, porque namatay yung mother niya sa breast cancer, kahit wala pa siyang breast cancer, pinatanggal na niya yung maka-cancer. Pinatanggal na niya kaagad yung kanyang ovary, yung isang pasyente, ganon. Yung iba naman, pinatanggal kaagad yung breast. So, si ganon kalala, katindi. Dok, kung ganyan katindi, nakukuha din ba natin ito sa mga kinakain natin everyday or walang walang connection yung pagkain natin? Ang breast cancer ay primarily genetic and exposure to estrogen. So, ang talagang sabi natin culprit ay estrogen. So, anong estrogen? Kaya pag ikaw ay isang dalaga o isang babae na hindi nanganak, walang puknat, walang tuloy-tuloy ka na expose sa yung sariling estrogen kasi yung 9 months of having a baby and then another year of breastfeeding, kahit papano tumigil yung exposure mo sa estrogen. That's why what I'm trying to drive at is that yung natural protection mo to have breast cancer is there when you get pregnant, when you breastfeed. But if you're a woman and never been kissed, never been touched, and never been pregnant, chances are you have breast cancer kung ang mother mo, auntie mo sa mother side, nagka-breast cancer. So meron din palang doon connection yung mga diet natin so sa pagkain. Yung mga pagkain na pwedeng, although hindi enough siguro, alam naman natin there's such thing as phytoestrogen, ma'am. Phyto means plant-based estrogen. For all you know, ay yung mga soya, mga soy products, tokwa, mga paborito nyong taho, they may be laced with estrogen. In fact, the manok that you eat and the chicken, I mean the eggs, they were all breed using estrogen. Kaya nga they are only 42 days. Or they lay eggs because they have estrogen. Oo, Doc. Oo. So estrogen in a woman you will also lay egg, di ba?
That's why you're so beautiful because you are rich in estrogen. Pero pag ikaw ay wala ng estrogen, anong tawag sa'yo? Menopause, tuyot, di ba? Dry. Yes, Doc. Pero, for all you know, that's the reason for having breast cancer. So, Estrogen. dapat, Doc, regular sila na magpapa-check up sa isang doktor. Ano yung klase ng doktor na yun? Anong specialist? Lahat naman ng doktor pwedeng family med or yung mga surgery, kaming mga gynecologist. By the way, hindi lang ako family med, gynecologist din po ako. Kaya may mga pasyente rin pupunta sa akin to screen. The word is screen, breast Screening, cancer. yeah. By the way, dahil napag-usapan din ni ma'am, gusto ko lang, ayoko iwanan yung tungkol sa pagkain. Iwasan nila yung mga pagkain na ang pinagmulan ay estrogen. So, tingnan nilang mabuti yung label. Baka naman may mga estrogens yun, estrogen-like, kasi maraming mimicker ng estrogen eh. So, balikan ko lang yun. So, una, yung kinain, yung for a person to be, for you to diagnose breast cancer, take a look at the profile, take a look at the history, take a look at yung kanyang body, kung minsan even yung body habitus, kung if you're on the obese side, you have more estrogen, so you have a higher risk for breast cancer saka uterine cancer. By the way, breast cancer and uterine cancer are related. Kasi yung estrogen, mas maraming na-churn out na estrogen, yung medyo voluptuous, yung kaya nga yung very feminine sa Renaissance, yung unang panahon nila, Michelangelo, di ba yung pinipaint nila yung mga babaeng Malaki. fat, they're fertile, supposedly voluptuous, but they may be prone to breast cancer. Okay. Oh yeah, tama kayo. They have to see a doctor. Pero pwede rin magsimula yung tinatawag na self-breast exam. For example, you're in a shower, no? You can check your breasts like this and then like that. No? So, your kamay should check. Now, yung manner ng checking, pwedeng magsimula ka sa nipple and then palabas sa areolae and then palabas kasi yung breast pag ganun, bilog siya. Hanggang palabas ka ng palabas, gamitin lang yung daliri. So, yun yung self-breast exam. And ganun din ang doktor kung gusto mong salatin ka ng doktor. Merong SSS, sariling salat sa suso. So, hindi lang yung pension ang SSS, kundi pwede din ang tahimik to kasi, kaya Nakikinig ako, Doc. pinatawa ko kayo. So, yung SSS ay isang paraan para si ma'am na tumawag at sa mga nakikinig dyan, pwede nyo ring sariling salat sa suso and then kung may nasalat po kayo, ipa-confirm nyo sa doktor, kahit sinong doktor, lahat naman train. And then kung gustong ipa-confirm, may mammography, although lalo na x-ray mabukso, medyo ipit-ipitin yung i-slice-in, pero virtually lang, hindi may i-slice-in. Okay. Pero may i-slice ka na kung talagang by biopsy, ito na, biopsy, biopsy, it turned out na cancer, hindi siya benign kasi hindi, by the way, baka kayong matakot, hindi lahat ng bukol sa suso ay kaagad cancer. Let me tell you that, baka kasi ngayon pa lang may mga natatakot na. Ang talaga yung magulang, yung parent, yung nanay, auntie sa mother side, and then yung presensya. Kasi kung minsan ang mahirap talaga, At too late na. pinaka-importante pa rin, Doc, ang pumunta sila parati sa kanilang doktor para magpakonsulta at syempre nandiyan ka. So, pwede kanilang puntahan or i-message sa kanilang mga concern. Or pwede po kayong mag-comment. Live po kami sa RNG Luzon. Pwede po kayong mag-comment dyan. Napapanood po kami ninyo dyan. Okay, Doc. Another question. Isang ahente to from Pangasinan, si 296. Meron siyang nararamdaman na medyo masakit sa puso, lalaki. Tapos, hindi naman siya umiinom ng maraming vitamins, pero nanonotice niya is pag umiihi siya, mabula, and then medyo may amoy. Hindi gaya ng ordinary or yung dili niya na urine dati na normal lang, na light ang color. Medyo may kulay, medyo dark, at saka medyo foamy or bumubula. Tapos medyo may masakit sa puso niya every morning. Ano ba daw ang pwedeng yun? Yung Ano iisipin natin ano bilang iisip? isang doktor? Pag ang pasyente, lalaki, tas nagpa-konsulta siya sa akin ng yung the way you describe it, honestly, Sir Jomar, hindi ko kaagad pagpapansinin yung
description kasi hindi ko pa honestly ma-diagnose. Hindi ko muna siya tatakutin kaagad na may problema kasi yung mga foamy or yung mga maamoy na because ammoniacal talaga namang ammonia, pero tatanungin ko laban yung mga aktibidades niya talaga kasi ang lalaki na potentially may UTI baka sexually active na kuha niya yung bacteria sa isang partner, no? Ngayon, yung sexual activity, tatanungin ko talaga yon. That's part of making a diagnosis. And then, kahit hindi ko siya examinin, kasi anyway, sinabi naman niya, yung hindi ko examinin yung ari niya dahil hindi naman yan, well, siyempre may mga tanong pa ako, ba, dysuria, anong ginawa mo, nung nakarang araw, hindi ka ba uminom ng tubig, mga ganun. So, history taking, sir, ano? Okay. Pero, to cut it short, talagang pwede mong urinalysis kaagad yan. Kasi ang pag-diagnose ng problema sa UTI, kasi masakit ang puson, syempre isipin mo, pwedeng UTI. Kasi yung urinary bladder, nandito siya sa in-between our, yung buto rito, yung symphysis pubis, ang tawag, medical speaking, symphysis pubis, yung ipipress mo dito matigas, and then ditong puson, that's umbilicus, nandun yung urinary bladder. Yung urinary bladder, pag lumalaki, pag nag-expand yan pag napupuno ng ihi. Pero even when we ihi, when we urinate, may naiiwan na 50 cc, that's a residual urine. Ngayon, kung may inflammation of the urinary bladder, sasakit yun at pwedeng mag-radiate sa puson. Kaya, i-confirm ko siya, sir, sa urinalysis. And then, once may nakita akong nana, yung pyuria, ang tawag, medically speaking, pyuria, let's say there's enough proof that may UTI siya, kasi babasahin ko yung findings sa urinalysis, may bacteria, normally ang ihi, they're supposed to be sterile. When I say sterile, wala dapat infection na nagaganap sa ating ihian kasi malinis po ang ihi. Mabaho lang kasi ammonia. Pero infection-wise, they're supposed to be clean, quote-unquote clean. Okay. Okay. Ang next question, Doc, galing dito Pangasinan din. Isang ahente. Meron siyang gallstones dati. Meron siyang gallstones. Tapos, supposedly, Na-diagnose siya. Diagnose o operahan. Pero nag-change siya ng diet. Medyo lumiit. Ang tanong niya Anong kasi lumid? yung mga stones medyo sabi niya. Kasi Oo. ganito yan, sir. I'm sorry if I may cut you kaagad. Yes. Yung person na na-diagnose na may stone at hindi inoperahan, yan siguro ang gusto mong sabihin. Kasi pag inoperahan ka, sir, natanggal na. So wala ka nang aalagaang stones. Okay. Wala ka nang aalagaang stones. Pero let's say, nag-conservative sila. Let's say, kasi what you're trying to drive up, para naintindihan ko, sir, ano? Pero syempre, kung may nakikinig at sinabi, paano mangyayari? Tinanggal na yung abdo niya. Wala ka ng, kahit magbago pa yung diet mo, wala ka ng, siguro, magbabago ka na ng diet just because wala ka ng bile. Wala ka ng bile, which, ano bang function ng bile? Bile acids, bile pigments, bile secretions are supposed to digest fatty foods. Yes, Doc. Kasi napapanahon, di ba, Ma'am Cynthia, pamangkin mo din. Tapos Nagkaroon siya ng yung gallbladder dati disease. kong tao, meron din siyang mga gallstones. Parang, Pero tinanggalan sila lahat. ang dami. Wala yung medical kasi, di ba, pag hindi ka tinanggalan, meron kang maliit. Di ba, 4 millimeter. Hindi mo na patatanggal yon. Pero sometimes there are people who would modify their diet. Of course, you should change your lifestyle. Sasabihin nila, sige, hindi na ako kakain ng mga lechon, yung mga matataba, chicharon, mga ganun. Siguro, hindi na ako magpapaluto ng pernito, lahat na lang sinigang, lahat na lang inlambong, ano ba yung inlambong? Pinakuluan, nilaga. So, nilagang baka, nilagang bulalo na lang, ganyan. Now, pero lean meat, halimbawa. So, yung stone nila, kung they are cholesterol stones, syempre, hindi na sila dadami, hindi na sila lalaki. Okay. Tapos, may ginagamit pa sila, yung kapilyedo ko, yung orso-deoxycholic acid. At least, yan ang medical treatment. So, magagamot, may mga iba nagre-report na hindi na nagpo-progress yung kanilang
gallstone. Oo, Doc. Kasi Yes, oo. yung sa pamangkin mo, Oo. nagkalag na talaga, sumakit yung may Kaya mga naoperahan siya. symptoms. Oo, Doc. Naoperahan siya ngayon. Ngayon, okay na ang kanyang gallbladder. Wala na ang kanyang Wala na talaga. gallstone na Oo. ano siya. So, yung mga kinakain niyang mga pagkain, medyo pili. Oo, ma'am, kasi ganito yan. Pag ikaw ay natanggalan nga, tulad ng sinabi ko kanina, ikaw ay natanggalan na ng mga bile acids na yun, mga secretions ng gallbladder, magiging mistiso yung tahi mo. Bakit, Kasi Doc? yung fat, di ba, white, Oo. so hindi na siya madadigest. So lalabas siyang as is, yung uldar, parang ba sa Pangasinan, uldar, kung ano yung the way you have eaten the fat, it will Yun din yung appear lalabas. as white. Kasi the reason why we have green or yellowish stool, 'di ba? Ang stool classically greenish. It's because of biliverdin, bilirubin, mga parang yung pigments coming from the gallbladder and the liver. Yes, Doc. See? Kasi Oo. meron naman akong kakilala kasi mag-a-abroad siya. So, nagme-medical lahat-lahat yon. Nagpa-medical siya. Wala naman siyang symptoms ng lagnat, hindi sumakit yung mga tagiliran, wala siyang naramdaman. Mm. Pero dahil sa nakita doon sa ultrasound at saka CT scan na meron, Bigla na lang. she was advised na patanggal mo na habang andito ka sa Pilipinas. So yun ang naging taktika nila because may parang situational kasi sir. Hindi yan mag-a-apply sa lahat porque na-diagnose kang tulad yan asymptomatic. Tapos biglang dahil nagpa-medical. Kaya kung minsan maganda rin yung nagpapa-medical. Kaya tuloy yung iba din ayaw ding nagpapa-medical. Natotrauma sila kasi ayaw kong malaman yung hindi pa natin alam. Di ba may ugali ang mga tao na natatakot tuloy silang magpa-doktor kasi baka may malaman. Oo, Of Doc. course, tama rin namang may malaman para sa ikabubuti. Kaso, kung may sitwasyon tulad yan, mga nag-a-abroad, talagang mini-medical yan eh. Hindi ka basta-basta makalayas. Kasi muntik Tama, na Doc. akong malis din papuntang nakuha akong mag-dean sa isang medical school sa Bahrain. Nataranta ako dahil sa dami ng mga gagawing medical at para akong talagang minedical na talagang, hindi ko na itutuloy. Sabi ko kasi, para akong first timer na magtatrabaho and I may not like that. Kasi syempre, gusto ko lang sabihin na ganun pala katindi ang umalis. So yung sinabi mo dahil sa situation niya na para pagdating sa pupuntahan niya, wala nang aberya, tanggalin mo na. Kasi kung ika-aberya mo nga, kagaya nung nangyari, may history ng breast cancer. Ano ba ang breast cancer? Di breast, tanggalin mo yung breast. Ang mahirap kung ang makakancer, yung utak mo, patatanggal mo ba yung ulo mo? Hindi. Biro lang. Kasi, Okay, Doc. Sa pagbabalik ng Usapang Aldrich, tatalakayin pa natin ang iba pang mga katanungan ng ating mga viewers. Hanap buhay po muna tayo. Dad, kailan pa kayo matatapos ng pandemya ito? Masyado to kasi ako nag-aalala para sa anak natin. Bumili ka kayo ng maraming vitamin C. Miss, pabili ng vitamin C. Para sa'yo, sir? Hindi. Para sa anak ko. Miss, excuse me po, pabili ng herbal capsule Para sa'yo, sir? para sa tatay ko. Frontliner po kasi siya. Pa! So, turunin yung ulam pa. Pa! Diyan. 'Di ba? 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 '
pa. Laro po muna. Miss, herbal capsule na may quercetin po ang bibilin ko. Ah, alam ko yan. Eto, PDA Herbal Capsule with Quercetin. Boy, ano yung quercetin? May antiviral at immunity booster po. Bagay sa trabaho ng tatay ko. Ano ba yung trabaho ng tatay mo? Frontliner po kasi siya. Ang swerte ng tatay mo. Napaparamdam mo pa rin sa kanya ang yakap mo kahit hindi swerte. Paano niyo po nasabi? Frontliner din ako. Kaya hindi ko pwedeng lapitan yung matanda kong tatay. Yakapin niyo na rin po siya. 3 times a day. Sir, alam mo, pwede din yan sa'yo para iwas sakit, iwas virus. At sa'yo din, sir, para sa mga anak mo. Hindi lang kasi vitamin C ang kailangan nila. PDA Herbal Capsule o Pau de Arco with quercetin with antiviral properties. With PDA Herbal Capsule, yakap 3 times a day. Every day PDA, every day healthy. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Pare, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. At kami ay muling nagbabalik sa usapang Aldrich para sa itanong mo kay Doc. Kasama pa rin ang doktor ng bayan, Dr. Joe Ursua. Ma'am Cynthia, baka may mga tanong na dyan sa'yo. Actually, Sir Jomar, may katanungan dito. May galing kay 38 ito. Ang question po niya, Doc, ano po pwede inumin na pangtanggal ng UTI aside sa more water po? Or any supplements ba na po pwedeng inumin? Actually, pag sinabi mong UTI, so I would like to believe na na-diagnose na siya, tunay na nakita sa kanyang urinalysis na may pyuria. Ibig sabihin, may pus, may nana in our language, no? So, gusto mong patanggal, so unang-una, uminom pa rin kasi you have to flush it out, no? Water can really be a big factor for prevention and and when you say treatment, no? And of course, dahil sa madaling salita, may infection, whatever that may be, usually bacterial ang UTI, pwedeng nakuha sa dumi, yung mga E. coli, mga nasa paligid-ligid natin, pwedeng galing sa dumi, hindi naging malinis yung kapaligiran, yung hygiene, kaya i-promote ko rin ang proper hygiene. And then of course, antibiotics. Marami namang antibiotics. Usually, we target the gram-negative bacilli o ito yung mga technicalities sa doktor to sa pamimili ng antibiotics kasi ang mamimili naman doktor. And then yung mga supplementations, pwedeng supporting lang ma'am yan sa pag-increase ng kanilang resistance, pag-increase ng kanilang yung to ward off further invasion of this bacterial invaders. Kasi alam mo, pwedeng yung UTI na ordinary, aakyat na yan, maging pyelonephritis, may lagnat na yan, aray, ang sakit, hindi makalakad, inaapoy ng lagnat, at alam mo, i-inject na ang gamot. Nakamamatay din ba siya, Doc? Siyempre, pwede kang mag-turn to sepsis, bacteremia, sepsis, and then death, shock. Siyempre. So, nakakatakot din pala na magka-UTI. So, dapat malakas ang resistensya natin parati. At syempre, iwasan natin ang mga ibang mga activities natin na medyo nakakaano siya sa UTI. Well said si Mama. Yes, Doc. May tanong dito, Doc. Kasi parang 806, La Union. Kasi dati, sumasakit yung ano niya dito sa puson. Babae, lalaki? Lalaki, Doc. Okay.
Sumasakit ulit yung puson. Oo. Sakitin Aminado ang naman puson, siya, ano? aminado naman siya na May ginawa. palainom. Ay, Oo. Mahilig sa alak. Palainom ng Oo, alak. O sige, alcohol. Okay. Ngayon, nag-consult siya sa isang doktor at in-ultrasound, nakita na medyo malaki yung liver niya. At ang possibility is baka Alcoholic fatty liver. fatty liver. Oo. Ano ba daw ang dapat niyang gawin? Another CT scan ba? Or anong mga test? Given naman na kung naniwala na po yung doktor, naniwala na po tayo na fatty liver po yun at totoo naman by history na mahilig po siyang uminom, aminado, di ba? Inamin na niya. Ibig sabihin, magpa-liver transplant na siya. Biro lang. Actually, kung talagang sira na yung liver niya, mabuti na lang ang liver natin is the largest organ aside from the skin. Marami pang mga lobes na pwede pang magamit. Yun ang versatility ng liver. Kahit sira-sirain mo siya, kaya maraming manginginom dyan. Ang sikreto ang dami ng lobes ang liver. Kaya hindi basta... Baka yung nakita lang, fatty liver. Well, resulta kasi yon parang liver cirrhosis. Ang liver kasi taga-linis din, di ba? Okay. Ng toxic na nakain natin. Ngayon, ang alcohol is very toxic to the liver. Kaya it results to cirrhotic liver. If your liver is cirrhotic, it cannot function well. Your liver is supposed to supply vitamins, minerals, process synthesis of protein, albumin, globulin. Ang daming ginagawa, no? Tapos, kung ikaw ay sinira mo ang liver by making it cirrhotic as a result of alcohol intake, imbag, meron pang iba pa. Yes, Doc. Ito, usapang organs. Kasi usually, sige. pag ovarian cancer, tatanggalin yung ovary. Pag kidney, pwede yung kabila, tatanggalin. Kung cancer. Oo. Tapos pag prostate, tatanggalin. Yung sa liver ba, pwedeng bawasan? Like, example, Hindi naman po. Kasi may ability siya to regenerate a little bit. Of all the organs, kaya niya kasing mag-grow ng isa pang lobe na siya ang, okay, wala kang kwenta na lobe. Ako naman ngayon ang hahalili sa lahat ng gagawin natin sa taong ito. Kasi, kaya nga, di ba maraming manginginom nakakalusot pa? Yes, Doc. Pero magandang panakot yung ultrasound kasi lahat na lang, napansin ko sa radyo natin, ang daming natataranta sa alcoholic liver. Yes, Doc. Pag Di ba dindiagnose ng radiologist, sonologist na, "Oy, doktor, meron akong fatty liver." Nangingiti lang ako. Kasi sabi ko, ibig sabihin, Doc, ibig sabihin, Doc, madaming mga manginginom. Talaga naman because alam nyo kung ang country masaya, celebratory, may graduate, kinasal, anong unang gagawin? Iinom. Pag may namatay, malungkot, may iniwanan, anong gagawin? Iinom. I'm sorry but ganun talaga yung tao. Nagsusik siya ng legal means to sabihin natin mawala ang depression, mawala ang kanyang temporary mental illness. Sabihin natin, yes, brief Doc. reactive Yes, psychosis. kasi meron kong kakilala sa Mangaldan. Talagang manginginom ang mga tao Ano pala siya, 28 years Kung old. masama pala alcohol, tanggalin na lang. Pumapayag ba kayo, mga taong bayan? Kasi usually, Doc, yes, Doc, ang ganito ba, kailangan bang may pain muna sila maramdaman para malaman na... Actually, ang fatty liver, hindi mo nalalaman. Kaya nga, di ba, nagpa-routine ultrasound ka ng HBT. Yung mga, you are targeting the gallbladder, pero it turned out yung may side comment doon, alcoholic fatty liver. Tapos, siyempre, aminin, nga, nanginginom nga ako. Siyempre, sasabihin nila, hindi na ako iinom mula ngayon. Very good. Dapat, Doc, diba? anong mga precautions nun? Stop. Hindi ka uminom. Huwag kang iinom. So, pero, the liver will regenerate. Ang daming lobes. Kung sira na tong part na to, merong isa pang part. Kaya nga, we're so lucky. Kaya nga, di ba yung nanginginom, hindi na tututo ko minsan. Umiinom pa rin. Naalala ko lang kasi, our current Pope Francis, di ba wala na siyang isang... liver? I think lungs ata. Naman, part na lang. Oo. So, parang, baka nabawasan, sir. Oo. Lang, kasi hindi ko naman nabasa. So, pwede palang bawasan din yun. May lobes din kasi, mga lobes. Okay. Ang liver, ang pinaka-versatile. And then there's such thing as liver transplant also at medyo relatively madali. Kasi halimbawa, yung lobes ng liver mo, diba, 3, halimbawa, 2, 3, ganun. Yung isa i-donate mo,
O kaya yung mga talagang pag-harvestan ng organ, uso na rin kasi ang liver transplant. Pero medically, may gamot din. May liver vitamins. Yung mga liver lover Yeah. boy. Ay, basta parang may pagka-liver. Yung mga medyo totoo rin yung mga senador. Ay, pag liver lover ka, magiging senador ka. Totoo. I'm just joking. Actually, Doc, meron kaming food supplement, si Paudi Arco Capsule. Yeah. Nakakatulong ito since maganda siya para makatulong lumakas ang ating immune Liver. system. So, maganda si Paudi Arco Capsule. Sir Jomar, ano nga yung kagandahan ni Paudi Arco Capsule na ingredient nito? Ang powder ko po ay meron po siyang quinones at quercetin at sa mga antioxidant na nakakatulong i-flush out yung mga chemicals at toxins sa ating katawan. Gaya ng sigarilyo, pag-inom, at saka yung mga preservatives galing sa mga pagkain. Mainam ang powder ko para sa detox at saka cleansing ng ating dugo at saka ng ating katawan. Alam niyo, just to add, yung tinatawag na liver vitamins, they're essentially, yung original, kung narinig niyo yun, yung original noon, essentially forte, basta, of course, that is a brand name, pero basically, they are made up of B complexes. Kaya, kung any supplement with those, yung mga protein, albumin, kasi, ang mangyayari kasi, yung gagawin sana ng liver, gawin mo i-supply mo. Di ba? Di ba, Antimano, intindihin mo, ano ba para saan ba ang liver? Siyang tagagawa. Kasi kung tagagawa nito, vitamins and minerals at tagatago ng glycogen, tagatago ng sugar, punong-puno siya ng glycogen. Kaya nga, pag may sunog, bigla mong mabubuhat yung refrigerator ninyo. Ang dahilan nun, dahil naglabas ka nung glycogenesis, gluconeogenesis from the glycogen. Kasi bigla mo siyang ita-transform into energy, into fuel, into like you become Incredible Hulk. I mean, theoretically, you can be that chemically. Pero hindi yung kita na bigla ka magiging green, mababasag yung mga damit ko. Hindi, well, bigla mong buhat ang hindi mo kayang buhatin dahil adrenaline rush and because of glycogen na nakatago sa liver. So I'm still talking about the liver. The liver is supposed to function for all this and then sinira mo. So malnourished ka. Kasi albumin pwede ka ring mababa immune system. When you talk about immune system, it's basically protein because ang antibodies, they are protein. They are yung ulam. Halimbawa sa plato, ang pinaka-importante pagkain din ay yung ulam kasi yun ang protein. Pero ang nag-synthesize ng protein, liver. Actually, love na love ko ang liver Unang-una, masarap din ang liver na inihaw. Sabi ganun. Akala ko, Dok, kaya love na love mo kasi lover boy ka din. Pwede ako maging senador pala. Sabi ganun. Hindi. May nabanggit ka kanina, Doc. Yes. B-complex. Ano yung para saan naman yon si B-complex? Ang B-complex, ang mga alam ng mga tao, 1,6,12, yung mga ganon, mga riboflavin, niacin, pyridoxine, maraming ginagawa ang B-complex na unang-muna pampatangkad sa mga lumalaking mga bata. Kaya nga, di ba, pag mag-order yan ng 1,6,12, di ba? Parang saka alam mo, walang toxicity ng B-complex kasi they are supposed to be excreted via our normal kidney. Kaya there's no such thing as overdose. Kaya kahit inumin nila isang truck na B-complex, itatapon lang, magiging healthy lang yung Poso Negro. Sabi nga nila, tinatapon lang sa Poso Negro. Kasi inihi mo, dinumi mo. Now, yung sabi ko, B-complex is for nerves. Ang daming function ang vitamins B-complex. It prevents megaloblastic anemia sa paggawa ng red blood cells. Kaya rosy cheeks tayo dito sa Baguio. Dahil kung well-supplied ang B-complex mo, ang ganda ng cells mo. Di ba? Ano pa, ang mga B-complex, tumutulong sila para ma-absorb ng tama ang mga kinain natin. Kasi kung kulang-kulang ang mga materyales, kahit ano pang kinain mo, hindi papasok sa tamang pasukan o magagamit. At maiiwasan din ba, Doc, yung
nararamdaman sa kamay na parang tusok-tusok siya? Ayun na, kaya nga nerve vitamin siya dahil yung mga may tingling sensation, numbness, yung mga tinatawag na neuritis, no? Yung mga nerve conditions. Alam mo, minsan like magic, works like magic. Minsan may pasyente ko yung parang nagaganon yung kanyang Kilay. dito, yung parang myasthenic, yung parang nanginginig. Baka kulang ka lang sa B-complex, pinainom ko sa tuwa niya, talagang napatunayan ko sa practice na talagang tatawag yung pasyente, Doc, nawala nung binigyan ko ng B-complex. Kaya alam ko ang kahalagahan ng B-complexes. Magmula bata hanggang sa paglaki, hanggang sa mga senior citizen, ay nako, mag-B-complex na kayo para hindi kayo magkaroon ng mga nerve conditions, mga neuritis, mga alibugbog or mga, ano sinasabi mo, pickle-pickle-tea. Oo, Doc. Agpipikil-tea, ganoon. Alibugbog, no, Pangasinan, no, gano'n, no? Pwedeng magpangasinan naman sa TV, ano? Doc. Kasi marami tayong mga viewers na taga-Pangasinan. Ayan, kaya maiintindihan nila. Binati ko sila. Aray taga-Pangasinan, ha? Marami pa kaming dialect. Ako pwede rin ako sa Ilonggo, pwede sa Bisaya. So since napag-uusapan natin yung B-complex, si Bioclone capsule, hindi lang po B-complex ang kanyang ingredient. Meron siyang vitamin C, B-complex, at syempre ang zinc. At syempre ang pinaka-importante, meron siyang cell protect formula, meron din siyang fruit and vegetable extract, tulad ng mangosteen, syempre meron din siyang malunggay. Kompleto. Alam niyo ba, ang malunggay is supposed to be a superfood of the Philippines. Kasi alam niyo, kaya nga pinapainom natin yan sa mga nanganak. Kasi pagka nanganak ka, tapos di ba magpapadede ka, mantakin mo, lalaki ang bata just for the malunggay. Ibig sabihin, ganun siya ka-importante. Kaya, ako, Doc, nung nanganak ako, niresitahan ako ng malunggay. Di Bioclone na lang. Kasi before, Doc, wala pang Bioclone. Hindi pa uso si Bioclone noon. Kaya niresitahan ako ng malunggay. Matanong ko lang, para makabawi naman ako, bakit siya tinawag na Bioclone? Si Sir Jomar po ang sasagot niyan, Doc. Sige po. Ang bio kasi meaning life. And then yung clone, daling dun sa word na clone. So parang clone siya or ginaya niya yung i-regenerate niya, i-renew niya yung cells para doon sa mga namatay na cells, the life, kasi because cells is life. So pag nabawasan o namatay yung cells, i-clone niya ulit yun. Kasi actually balak kong i-clone yung sarili ko. Gusto ko yung isa, Joe, clone number 1, go to C Radio. Clone number 2, go to RNG. Clone number 3, go to Pangasinan. Clone number 4, go to the clinic and be an OB. Clone number 5, go to SLU College of Medicine to teach. Di ba, ma'am? Di ba? Grabe, Doc? Kaya ka nga, Doc. Iinom yata ako ng Bioclone para magawa ko yun. Diba, kaya nga, tinawag kang doktor ng bayan Pwede kahit saan. Tapos yung clone number 6, maging congressman, mayor. Pwede. Okay, sa pagbabalik po ng Usapang Aldrich, tatalakayin pa natin ang iba pang mga product ni Aldrich. Ako, maganda to. Baka pupunta na tayo sa tea. Testosterone. Sige. Ad-lib lang yun, di ba? O nakita tayo. Pinatay na, no? Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pauliniment. Pauliniment, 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 Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Pare, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi nasakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas.
Chloro Capsule. Tagal at lakas na di umatras. Pagod na ako. Kaya ko pa ba? Love, kaya ka muna. Mamaya ulit. Iba talaga ang feeling pag ikaw ang kapiling. Pau Masahe is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. At kami muling nagbabalik para sa usapang Aldrich. Patuloy pa rin tayo nagtatanong sa doktor ng bayan, Dr. Joe Ursua. Ma'am Cynthia? Doc, may katanungan kasi dito. Bakit kaya ang mga kalalakihan minsan lulugo-lugo sila? So ano kaya ang nangyayari sa kanila at ano kaya ang sanhi ng pagiging matamlayin nila or lulugo-lugo? At kung ano-anong mga dati, magana sila sa lahat ng bagay, sa kainan, sa Doc. kompetisyon. May nangyayari yun yung tinatawag nating andropause. At usually, kung sa babae may menopause, although theoretically, menopause kasi ay wala na silang estrogen. Ang sa kalalakihan kasi, technically wala naman kasi talagang menopause ang lalaki, kundi andropause lang dahil hindi naman totally nag-pause, kaya parang misnomer din siya. Bumababa kasi, Ma'am Cynthia, ang kanilang testosterone level. At you know why the pagiging go-getter, very competitive, the real the real secret is testosterone, or the open secret. Now, hindi na siya masyadong sikreto. Kaya if you become older, let's say 50 and above, medyo magsisimula ng bumaba yung kanilang testosterone. So anong mangyayari? Tataba na, lalakian tiyan, at tapos maglalabasan na yung mga sakit nila, yung diabetes, magkakaroon na sila ng mga erectile dysfunction. So kasama na rin yung kanilang gana sa lahat ng bagay. Wala na silang gana sa competition, wala na silang gana sa only rice. Kasi yung reason kung bakit magana ang isang tao, it's because of testosterone. Bakit maraming naproproduce na red blood cells? It's because of testosterone. Bakit yung hair distribution, yung shape ng body ng lalaki, it's because of testosterone. So, it's all about this big T. Testosterone. T. Doc, Testosterone. yung zinc ba, nabasa ko lang, ang zinc can increase ba the level of testosterone sa lalaki at babae? Pwede rin siyang nakakatulong kaya yung mga infertile or yung may pagkabaog o kaya mababa sperm count, pamparami din po siya ng sperm cells, ang zinc. So, di ba Di ba ang oyster? Kaya kung meron kang isang supplement na very rich in zinc, then perfect yan na ibigay sa mga lalaking medyo nababaog. So perfect pala ang ating Bioclone at Toro Capsule. Since si Toro Capsule ay nakakadagdag siya ng testosterone level. At syempre, ang Bioclone Capsule, meron siyang sangkap na zinc. Kaya yan, Sir Jomar, dapat yun pala yung kombinasyon ng iyong iinumin. Toro at saka Bioclone. Perfect combination, no? Perfect combination. Doc, may tanong dito kasi i-connect ko lang. Sige, connect. Pag naggumaling ba sa UTI, mayroon ba dapat gap or 1 week bago yung ginagawa ng mag-asawa? Hindi ko ma-mention. Performance. Performance. Actually, kung nanggagamot naman at saka hindi naman siya strictly STD, totally honestly, baka kasi sila mataranta rin, no? Ang UTI is not really a strict STI or STD. When I say those words, STI means sexually transmitted infection or sexually transmitted disease. Nagkataon lang sa male kasi ang kanyang organ for copulation or sexual organ is also an organ for urinary excretion. So, ibig sabihin, isa lang yung organ, kaya nagkataon lang na napagbintangan siya na may ginawa. Pero pwedeng
nagka-UTI siya dahil meron pala siyang urinary stones, may mga risk factors, hindi siya pala inom, pinipigil ang pag-ihi, or pwede ring self-inflicted, kung halimbawa itong kamay niya, kung saan-saang malikot yan, punta sa may tae, alam nyo naman kung anong pinanggagalingan ng dumi, punong-puno ng E. coli yan, no ingkut-ikot to di ba, isang tubi ng banan, amanla. Pero Pangasinan man. Doc, ganito. Napunta tayo sa usapang STI at saka STD. Medyo sa mga lalaki o babae kasi medyo that's discreet, medyo nahihiya silang pag-usapan. Nahihiya pa ba sila Doc, sa panahon ngayon? 2022 na. Doc, ano ba yung mga usual na na-encounter ninyo ng mga STD disease na medyo karaniwan sa mga... Actually, lately, dahil napagbawalan yata yung mga mga ganon, yung mga bars, medyo dahil napagbawalan matagal yata na hindi ang sila mga ganon. Kaya, pero nung kasagsagan ng mga maraming, yung hindi pandemic, maraming mga happy-happy, apparently daw, napilitan daw sumama sa barkada, nagka-relaxan lang daw. Actually, madalas, yun ang mga rason-rason. Ganito, Doc, umaamin ba talaga sila? Or naging honest sa ba talaga sila? doktor, umaamin talaga sila, pero hindi nila inaamin sa asawa. Kasi ma-outside di Colombo sila. Pero you have to tell the truth to the doctor. Saan ka nakakita ng kurso na sasabihin nila lahat-lahat? Pero sa kanilang mahal sa buhay, hindi. Kasi pagmumulan yun ng away, di ba, disharmony. Siyempre, kaya kami, hindi naman kami allowed na, tawagin mo yung misis mo, susumbong kita. No, we don't say that. In fact, we even protect our patients kasi ang contract namin, it's the patient-doctor. Kaya kayong mga dyan, kung may sikreto kayo, sabihin nyo sa amin dahil hindi yan makakalabas. Hindi, totoo yan. So, gaano naman katagal ang gamutan? Usually, ang gamutan, kung mild UTI, 1 week pwede na. Pero kung matindi yung mga bakterya mo, kailangan naming magpa-culture and sensitivity. Diretso pag gonorrhea talagang mga according to CDC, Center for Disease Control Atlanta protocol, alam mo, pag may tulo ka na gonorrhea, malamang meron ka ring chlamydia, yung CLAP. So, minsan, mga undertone, pwede kang may HIV, pwede, I'm just saying pwede, pero syempre matakot kayo. Konting sarap, laking hirap yan Isang gabing hot na hot, pero isang linggong gamot. Di ba? Isang linggong hirap. I-injectionan kita ng ceftriaxone, tapos painumin kita ng another week of to cover other, meron pa nga yung herpes, yung acyclovir. Alam mo, there are 20 extra things that you can get sa gabing yon. Sa isang gabi na yon, there are 20 different STIs. Pero popular lang po ang tulo, gonorrhea. Next popular, chlamydia, yung non-specific, urethritis. And then meron din tayong yung syphilis at herpes. Ang herpes, virus. Ang syphilis, gonorrhea, chlamydia, bacterial, kaya pwedeng kunin ng antibiotics. Procaine, penicillin, ang gamot. Kung hindi nyo pa naririnig, matagal na syphilis is being treated by procaine, penicillin. Procaine, it has an anesthetic kasi ang sakit-sakit ng penicillin na i-inject sa puwet. Actually, pinapadapa ko yung pasyente, hindi ko papaluin po, kundi sabay inject sa kanyang gluteus maximus. Doc, para matuto. Bago tayo punta doon sa gamutan, dapat merong prevention. Ano yung pwede nilang gawin para hindi nila hindi makakuha ng mga STD, STI? Of course, unang-una, be faithful to your wife. Hopefully, your wife is also faithful. Kasi baka naman one-sided. Ikaw, super faithful. Yung pala, may ginagawa ng kabulastugan or extracurricular. No? So, abstain is the best. Pero kaya nyo bang mag-abstain? Abstinence. Katulad sa atin, para ayaw din ma-COVID, merong vaccine. Magtapalodo ka. May vaccine. May vaccine sa ngayon, ba? wala pa tayong vaccine sa gonorrhea. Mga bacterial, mahirap kasing preparuhan kasi they tend to change yung strains. Pero yung cervical cancer, yung human papilloma virus, yun ang talagang HPV,
Dahil ang mga virus, medyo wala tayong antiviral talaga na very effective. Pero medyo napag-alaman na vaccines can prevent HPV. So therefore, if you prevent the cause of HPV or cancer, then you prevent cancer. Ang isa pang, para lang isali ko lang sir, yung bakuna na anti-cancer is hepatitis B surface antigen vaccine. Na forever ka nang maprotektahan sa... Kasi ang hepatitis B is also considered STD. You get the virus through the semen, to the bodily fluids. Kasi kung may mga microbleed doon sa vagina and then yung ejaculate, yung mga basta yung pwede rin kasing microbleed yung virus nasa dugo. Of course, transfusion is a sexual intercourse, but number one din, kaya ayaw yung maaksidente kayo, huwag nang maaksidente, huwag yung mabigyan kayo ng pagkakataon na you would need blood because blood is a great source of diseases. Pero di ba Doc, bago ka masalinan, bago ka matransfuse, pinaprocess muna yung itatransfuse. Of course, as a protective measure. Pero kung mamamatay ka na, kung minsan hindi na po kailangan, kahit sino na lang magdodonate just to save your life Because life-saving naman talaga. Kaso lang, it could be a repository or a means to transmit all the disease. Mantakay mo buong dugo ng isang tao, ililipat sa'yo, ibibigay sa'yo, 500 cc. Minsan nga, Doc, hindi lang 500, di ba? Yung ilang isasalin. bags, 2 liters, 4 na bag yun. Kasi per bag is 500. So nakakatakot talaga, Doc? Hindi lang sex per se, pag titignan mo, blood transfusion, yung mga very intimate contact. Ito nga lang, COVID, takot na takot kayo. Are you kidding? Samantalang COVID, takot na takot kayo, samantalang hindi kayo takot sa STD. Alam mo, Doc, naalala ko tuloy. Parehas na nakamatay. Doc? Yeah. Yun, very intimate. Very intimate. It should be expression of love. Yeah. And yet, sinong kinakalantari mo gabi-gabi? Alam mo yung mga may mga kwento lang kasi yung mga seaman, mga abroad na bago bumaba o umuwi ng Pilipinas, yung mga babae na naiwan dito, talagang nire-require nila yung husband nila to check test. They very good pala. Alam mo, magandang kaugilan, magandang tip yan, ika nga na yung marunong na itong mga naiwanan na magpa-test muna kayo kay Dr. Ursua sa isang gynecologist. By the way, hindi lang po ako family med, gynecologist din ako, obstetrician, sonologist din po ako. So, sorry for the plug. Okay, Doc. Okay lang. Naku, mukhang bitin yung oras natin. Kasi Doc? maganda po yan, Sir Jomar. Kung alam mo, natutuwa ako, ganyan pala ang behavior ng mga wives. Yes, dahil very protective sila sa sarili. Tama po yan. It's a very healthy habit po yan na i-check nila. Hindi yan out of respect, kasi syempre, pumalaot yan na mga ilang buwan. Sasabihin nila, some women, they understand that may needs ang tao, kesa magpakamatay. Meron ba gano'n nagpapangamatay dahil sa kakulangan, mga ganon. Yes, okay. Yeah. Nako, mukhang bitin yung ating oras, bitin Doc. Bitin Oras na para magpaalam po tayo sa ating mga viewers. Kanya lang, bago po tayo magpaalam, Doc, isa-isahin muna natin yung mga napag-usapan natin kanina. So, nandiyan yung UTI, nandiyan ang pneumonia. Ano ang maipapayo mo sa kanila, Doc? Sige, isa-isahin natin. Yung pneumonia na nauna, iwasan na magkaroon ng upper respiratory infection. At kung may sakit, huwag na pong mag-gala-gala. Kung ginawa nyo po sa COVID ang mag-mask, mag-isolate, mag-quarantine, sige, gawin nyo para hindi kayo pneumonia. After all, pneumonia will start with a little infection up here and then bababa na siya hanggang dun sa kaloob-looban ng iyong lungs. Yan po ang pneumonia. So anong gagawin? Kung may infection na dito sa bandang taas, please seek consult. Uminom ka agad ng antibiotics. Palasak na po antibiotics. Pasalamat tayo may antibiotics. Pag na-pneumonia ka pa, ano pa? Ang gagawin natin, ba't ka pa na-pneumonia? Pinabayaan mo ang sarili mo. Hindi ka naggalaw-galaw. Hindi ka
kumbaga hindi mo pinayag prevent ang pangyayari yon. Next will be UTI, syempre mag-inom ng maraming tubig, alagaan ng kidney, maging with mapalinis sa genitalia, sa yung tinatawag na hygiene, yung mga proper hygienic practices, yung sa sex, wag palit baka kasi may mga practices kayo sa sex na yung nakakapag-UTI. Alam nyo na yon kung anong gusto kong sabihin. You stick to the hole. Something like that. Don't change where you insert or clean it first. Something like that. And then, ano yung huli, sir? STDs, syempre, almost sinabi ko na yung ABCs of preventing STI, STDs. A, abstain. That's the best, no? B, celibate, abstain. B, be faithful. B, monogamous. Wag polyamorous, wag polygamous. And then B, C, if you cannot help it, if you're really sick and you don't want to spread it, use condom. Kasi C, yung barrier, you still have sex, but at least you protect everyone. Kahit 100 ngayong gabi, basta naka-condom na 100 din. Something like that. But of course, I'm just joking. You cannot do that. Okay, ano pa yung... And then of course, palakasin ang resistensya. All in all, yung healthy habits, iwasan ang bisyo, matulog ng tama, kung anong kumain ng tama, yung balanced diet, wag yung mga bawal sa inyo, hindi ka na magkakasakit. Maraming salamat, Doc. At syempre, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood sa atin ngayon. At abangan nyo po ulit kami sa susunod na Wednesday, 9 to 10 a.m. Live po dito sa Highland TV, Channel 44 at syempre sa RNG Luzon. Sir Jomar? Yes, at ang usapang Aldrich ay hatid sa inyo ng mga quality products nila, Pau Liniment, Pau Masahe, Pau de Arco Capsule, Bioclone, Toro, at saka ang RoboCaf. Ang gaganda ng mga products nyo. Maraming salamat, Doc. Maraming salamat, Sir Maraming Jomar. salamat. Hanggang sa susunod na Wednesday po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.